Ito yung Capitol building nila. Yung pinaka-capital ng Pangasinan. Lingayen. Tayo ngayon sa Lingayen. Daming tao. Ganda dito. Capitol ng Lingayen, Pangasinan. Ganda. Ganda dito. Yan. Yan. Hi. Yan. Capitol ng Lingayen. Sa likod na party. Ganda, diba? Oh, yung mga flag pa ng Pilipinas. Yan. Dito naman sa harapan niya. Yan. Yan. Ito yung Veterans. Yan po, oh. Yan. Veterans Memorial Park. Yan. Ito yung Lingayen, Pangasinan. Kasi sinakop to ng hapon noong 1941. Kaya meron dito mga ginamit pa ng ano. Paritong itong yan, plano, oh. Ganda. Yung, at mayroon pang ano, flag ng hapon sa ilalim, oh. Sinakop sila ng hapon noong 1941. Yan, dito sa Lingayen. At mayroon pang Kiligera, kabila. Mga ginagamit to ng World War II. Yan, oh. Yan. Ito, oh. Yan. Hanggang bakal na bakal. Solid na bakal, oh. Ganda. Ganda na ano. Canyon sila. Napaka-historical na lugar ito, yung Lingayen. Sa likod nito yung dagat. At alam niyo ba na naglanding dito si MacArthur, Douglas MacArthur. So, hindi lang pala siya sa Leyte naglanding, dito rin sa Lingayen. Sa Lingayen Gulf. Ito yung mga ano, story ng World War. Yan. Naglanding siya dito sa MacArthur noong January 9, 1945. Sa Lingayen. Ayan. Ito yung mga picture ng ano during World War. So napaka-historical na lugar, oh. Yung mga sundalo na na-injured. Yan. At makikita natin dito yung mga ginagamit pa ng mga sundalo yung during World War II. Mga gamit nila, oh. Yan. Mga baunan, kutsara. Yan. Mga baso nila. Tsaka yung mga ano, yan. I shall return. MacArthur, yan. Lingayen Gulf. The strategic plan of General Douglas MacArthur to set of the liberation of the Philippines from the Japanese Empire. Kasi na-under nga to siya ng Japanese noong 1941. Kaya nung pumunta nito si MacArthur noong January 9, 1945, tinalo nila yung mga Japanese. And the Philippine Imperial Forces was accomplished by the 6th Army under the commander of General Walter Kruger, when they successfully landed in the Lingayen and Dagupan, San Fabian area in the morning of January 9,
1945. Ano? Yan ang sinulat nila. Ito pa, yung mga gamit ng ano, mga sinaunang pera. Yan, kung nakikita nyo. Yung ginamit nila. Oh. Mga pesos to ah. May 10 pesos. Yan, talagang ni-preserve nila. Ito pa oh. Report after action. Grabe, napaka-historical na lugar. 14 Corps Operation. Yan. Dito si Douglas MacArthur. Yan oh. May naglanding siya dito sa Lingayen. So, hindi lang pala siya sa Ligta, naglanding pati dito sa Lingayen, Pangasinan. Ito sa Lingayen Gulf. Yan. Yung dyan na part. Ito pa. Yan. Ay, ito yung time na naglanding sila. Kita nyo, nag-reflect lang yung meron. So, ang ganda. Ganda dito. Yan. Dagat na yan dyan. Yan yung Lingayen Gulf. Diyan naglalanding yung mga troops ng American. Diba? Magkarastigal na lugar. Ang Lingayen, Pangasinan. Yan po. At ngayon nagiging ano na siya, park na siya. Yung Capitol Building. Ito yung mga canyon pa oh. Dalawang canyon. Itang Kitigera at yung Japanese plane. Yan, ganda. Yan. Lingayen Beachfront. Yung dating Lingayen Gulf. Or Gulf of Lingayen. Yan, nakita nyo sa dulo yung dagat. Yan. Dagat na yan. Yan. Ganda diba? Tayo sa Lingayen. Yan. Yan yung Lingayen Gulf. Ganda. Ito naglanding si Douglas MacArthur, General Douglas MacArthur. Yan, dyan sa Lingayen Gulf. Ang ganda yan. Ang haba yan. Yan, puntahan natin. Ganda. Diba? Lingayen Gulf, beachfront. Yan, yung ganda nila. Yan, lalab, Pangasinan. Pangasinan.